Good morning po sa bawat sa atin. Totoo po ba kung meron mang isa sa mga pinakahati-hati ang pananaw ng maraming tao ngayon, lalo na dito sa ating bansa, yung usapin ng divorce. Since ang ating pong bansa ay isa na lang doon sa dalawa na state na hindi kumikilala sa pagkakaroon ng divorce. Ang isa po ay ang Vatican State at ang ating bansa, ang Pilipinas, alam niyo po, again, kung meron man pinakahati ang, ang mga pananaw ng maraming mga tao, ito pong usapin ng divorce. Kasi kasama nga doon sa mainit na usapin yung dapat pa bang mag ang isang babae sa isang marriage na napaka mapanakit just for the sake of vow. Kasama doon sa usapin o mainit na usapin, yung dapat pa bang mag ang isang babae sa isang mapanlokong relasyon just for the sake of bow. At kasama doon sa mainit na usapin, yung dapat pa bang mag-stay ang isang babae sa isang mapagkait na relasyon just for the sake of bow. Kasi nga, ito po ang totoo. Pag tinignan mo naman talaga, parang wala na rin naman dahilan para mag-stay pa ang isang babae sa piling ng lalaking walang ginawa kundi bugbugin siya eh. Totoo po ba yun? For me, sa aking personal na pananaw, wala naman talagang, wala naman talagang dahilan na na mag ang isang babae sa isang lalaking walang ginawa kundi saktan siya ng saktan eh. Totoo po ba yan? At wala naman talagang karapatan ng isang lalaki na laging saktan ang isang babae. Alam niyo po, ito ang totoo. Pag tinignan mo naman talaga, parang wala naman talagang dahilan na mag sa piling ng isang lalaking walang ginawa kundi ang mambabae. Totoo po ba yan? Sino na Hindi naman dapat nag stay na sa piling ng isang lalaki, ang babae o ang asawa na walang ginawa kung hindi bugbugin siya and at the same time, mambabae na mambabae. At ito po ang totoo. Pag tinignan mo naman talaga, parang wala na rin naman dahilan na mag-stay sa piling ng lalaki ay isang babae na napakaraming bisyo ng kanya asawang lalaki, napakaraming pambisyo pero walang pambigay sa asawa. Pero ang matindi sa usapin ng divorce, alam niyo po, kung mayroong, uh, yung mga ayaw sa divorce, may ginagamit na talata sa Biblia para suportahan ang stand na lumalaban doon sa divorce. Ang sabi doon sa Mark chapter 10 verse 9, ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Yung gusto naman ng divorce, may ginagamit din namang talata sa Biblia para suportahan ang kanilang stand din. Ang sabi doon, kapag ang isang lalaki ay kumuha ng isang babae at pinakasalan at kung ang babae ay hindi kalugda ng kanyang paningin sapagkat natagpuan niya itong may isang kahiyahiyang bagay, lalagda ang lalaki ng isang kasulatan ng paghihiwalay at ibibigay niya sa kanyang kamay ang, ang kanyang, at kanyang palalabasin siya sa kanyang bahay. Dito po sa Deuteronomy 24 verse 1. So ito naman yung ginagamit na verse ng mga uh, sumusuporta sa divorce. Yung una, na verse na ginamit natin, yung mga ayaw sa divorce. Pag tinignan mo nga naman, parang parehas naman silang may pinagbabatayan sa Biblia. Totoo po ba? Pero pansinin nyo, mula sa bibig ng Panginoong Heso Kristo, lumapit sa Kanya ang mga pariseo at upang siya ay masubok, ay Kanyang tinanong, sangayong ba sa batas na hiwalaya ng isang tao ang Kanyang asawa sa anumang kadahilanan? Matthew chapter 9, 19, verse 3. Ngunit siya'y sumagot at sinabi, Hindi ba ninyo nabasa na ang lumikha sa kanila buhat pa sa pasimula, ay nilikha silang lalaki at babae? Verse 4, At kanyang sinabi, Dahil iiwan ng lalaki, ang, dahil dito, iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa at ang dalawa ay magiging iisang laman. Ang sabi dito sa verse 5. At dito sa verse 6, ang sabi, kaya hindi na sila dalawa, kundi isang laman, ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng taong. Sinabi nila sa kanya, kung gayon, bakit pinagutos ni Moses sa amin na magbigay ng kasulatan ng paghiwalay at hiwalayan ang babae? Sinabi niya sa kanila, dahil sa katigasan ng inyong puso, ay ipinahintulot sa inyo ni Moses na inyong hiwalayan ang inyong mga asawang babae, ngunit sa pasimula pa ay hindi gayon. Verse 8. Anong pinapakita nito? From the very beginning, ang Diyos ay para na sa pananatili ng marriage. Napansin nyo? Pag tinignan mo yung mga yung mga uh, pabor at yung mga hindi pabor, may pinanghahawakan na mga verses sa Biblia. Pero, pag tinignan mo naman, mula mismo sa ating Panginoong Hesus, pinakikita na niya na mula pa doon sa pasimula, hindi na siya pabor na maghiwalay. Ang gusto ng Panginoon, ang pananatili ng marriage. Kaya nga, alam niyo po, naniniwala ako na sa halip usapin ng divorce, bakit hindi usapin ng pagpapatatag ng marriage ang bigyang pansin? lalo na ng gobyerno. Bakit hindi ang pag-iwas na masira ang marriage, ang pagtuunan ng pansin, at hindi ang mapadali ang paghihiwalay ng mag-asawa? At naniniwala po ako na, bakit hindi ang masamang epekto ng broken marriages, ang pagkukulan ng pansin sa halip padaliin ang pagkasira ng marriage? Alam niyo po, ito ang totoo. Sa ayaw at sa gusto mo, once na nasira ang relasyon, ang pamilya, meron at meron itong negative impact sa bawat miyembro nito. Totoo po ba yun? At kapag ka nyo ngayon, kung bakit napaka delikado pagdating sa usapin ng katatagan ng pamilya at ng lipunan, ang usapin at yung sinusulong na divorce sa ating bansa, alam nyo po, yung, yung ipinasa na bill, by the way, ito po ay pasado na sa kongreso, sa lower house, yung ipinasa na absolute divorce bill, alam niyo po, doon sa kanyang section 7, sinasabi doon na ang mga religious, yung mga, yung mga rehestrado, kilala o kinikilala ng estado na mga ng mga grupo ng relihiyon o yung mga religious group ay binibigyan ng karapatan para mag-desolate at mag ng marriage. Na ibig sabihin, alam niyo po kung bakit siya napakadelikado? Kapag ka ito ay inadapt ng, ng, Senado at pinirmahan, naging ganap na batas sa pagpirma ng Pangulo, ibig sabihin nun, yung mga religious group na kinikilala, reestrado ng Estado sa Estado, meron na silang karapatan para magnalipay at magdesolate sa Section 7 ng pinasa na bill ng Kongreso. Ang delikado rito, alam niyo po, pe pwede itong samantalahin ng ibang mga grupo ng mga tao mapagsamantala, pwede silang magtayo ng grupo nila para pagkaperahan, magpaparehistro sa SEC bilang isang rehistradong grupo o mga religious group na kung saan pe pwede silang magkasal at pe pwede na rin silang magnalipay at magdesolate ng marriage. Alam niyo po, ganong kadelikado Ganon ka, kahirap ang hinaharap ng ating bansa pagdating sa usapin ng katatagan ng pamilya dahil dito sa usapin ng divorce. Napakalaki ang, ang hinaharap na panganib ng katatagan ng pamilya dahil dito sa usapin na to ng divorce. Napakaraming mga tao yung pe, pwedeng magsamantala para yung, yung, yung sagradong kasal ay mapadali ang pagkasira yung pamilya na dapat ay matatag, mapadali ang pagkasira. Again, naniniwala po ako na pag nasira ang pamilya, napakalaki ang pwedeng maging impact nito sa bawat miyembro nito. Now, ano ba yung mga negative consequence ng ng pagkasira ng marriage? Alam niyo po, unang-una, sa halip maging pagpapala, Nagiging masakit na karanasan ng marriage sa isang tao. Totoo po ba lahat ng nasirang marriage nasaktan ng mga tao? Totoo po ba yan? Yung mga mag-asawa na naghiwalay, hindi naman pwedeng magsabi na hindi sila nasaktan doon eh. Nasaktan at nasaktan ang mga taong na-involve sa pagkasira ng marriage. Lahat po nang nasira ang marriage nila na trauma. At lahat nang nasira ang marriage nila na natiling sugatan sa matagal na panahon. Sa aminin mo man, yung mga taong nasira ang kanilang marriage, hanggang ngayon bitbitin nila yung sakit na dinala ng pagkasira ng kanilang marriage. Ano pinapakita nito? Una, maraming tao, lalo na asawang babae, hanggang sa pagtanda, bitbit nila yung sugat ng pagkasira ng pamilya. Totoo po ba minsan? Lumipas lang ang panahon, matapos masira, nasira ang pamilya, pero yung sakit ng pagkasira ng pamilya, hindi naman lumilipas eh. Totoo mo ba yun? Minsan, lumipas lang yung maraming panahon na sira ang pamilya natin, pero sa aminin natin at hindi, hindi naman dinala ng panahon yung sakit na nanatili sa puso ng isang tao. Alam niyo po, minsan lumipas lang ang panahon na sira ang relasyon, pero yung sakit na nanatili pa rin, dala ng pagkasira ng relasyon. Minsan lumipas lang na sira ang, ang panahon, na sira ang pamilya, ang marriage, pero yung sakit na pagkasira ng marriage, hindi naman lumipas eh. Ano pinapakita nito? Hindi po biro ang sugat na dala ng isang tao sa isang tao pag nasisira ang pamilya niya. Hindi biro ang sugat na dala sa isang tao pag nasisira ang relasyon niya. Pag nasisira ang pamilya niya, it affects a lot kung paano niya harapin ang buhay it affects a lot kung paano niya sisimulan uli ang buhay and, and it affects a lot kung pa paano niya kukumpletuhin ang buhay. Marami pong mga tao, after na sila ay masangkot sa isang broken marriages, alam niyo po, hindi na nila alam kung pa paano haharapin ang buhay. Hindi na nila alam kung pa paano sisimulan uli ang buhay. Hindi na nila alam kung pa paano pang ang buhay. Ikalawa, magmatindi naman talaga lahat ng marriage na natiling buo, pero walang nangarap na mapabilang ang kanilang marriage na sira. Totoo po ba, ba yan? Sino naniniwala? O sino aminado rito? Hindi ka naman talaga nangangarap na isang araw masisira ang marriage mo eh. Totoo po ba, ba yan? Sa mga kabataan, sa mga young pro, sino nangangarap dito na hanggang sa dulo yung ibibigay ng Diyos sa iyo, yun ay yung mga mo. Sino rito? Taas ang kamay ng mga young pro natin. Yung mga gusto na, yung ibibigay ng Panginoon sa kanya, iyon na yung ibigay sa kanya ng Panginoon habang buhay. Taas ang kamay. Wala ba tayong mga young pro dito? Nasaan yung mga young pro dito na gusto niya, pag binigyan siya ng Panginoon, iyon na yung ibibigay sa kanya ng Panginoon habang buhay. At doon po sa mga may asawa dito, sino rito? Gusto niya, hanggang sa huli hininga ng buhay niya, yung ibinigay na sa kanya ng Panginoon, iyon na yung kasama niya. Alam niyo po, isa sa mga realidad ng buhay, wala namang nangangarap sa atin na makabilang tayo sa broken marriages. Eh. po ba yan? Bagamat hindi naman talaga lahat ng marriage na natili hanggang sa dulo, pero walang nangangarap na isang araw mapapabilang ang marriage niya doon sa sirang pamilya. Wala naman talagang nangarap na isang araw mapapabilang siya sa broken relationship at mapapabilang siya sa isang broken family. Kasi nga ito totoong alam niyo po, ito ang totoo. From what we see, yung nakikita mo palang sa iba na nasasaktan sila dahil nasira ang kanilang marriage, how much more pagka ikaw na mismo ang, nasa ang nasangkot sa sirang pamilya. Alam niyo po, kaya nga doon sa mga asawa, lalo na doon sa mga asawang lalaki, huwag nating tatawanan yung asawa natin kapag ka sinabi na hindi ko kakayanin pag nasira ang pamilya natin, kasi nga, ito ang totoo. Alam niyo po, bilang tao, lalo na bilang babae, hindi madaling kayanin yung hiwalayan ng asawa. Sa napakarami kong kinounsel na mga babae, iba yung level ng kanilang sakit ng kalooban. Eh. Iba yung level ng bigat, iba yung level ng, ng trauma sa kanila dahil hiniwalang yung o iniwan sila ng kanilang asawa. Bilang tao, lalo na bilang babae, hindi madaling kayanin yung iwan ng asawa eh. Yung malayo sa asawa. At ang lundunan lahat ng ito, sa halip maging pagpapala, nagiging masakit na karanasan ang isang marriage, lalo na sa isang babae. Kapag ka nasisira ang marriage, nagiging isang masakit siyang karanasan sa isang tao. Ikalawa, na consequence, kapag ka nasira ang marriage, sa halip maging pagpapala sa mga anak, nagiging masakit na karanasan ng pamilyang pinagmulan eh. Ito po ang totoo. Kapag ka nasisira ang marriage, kapag ka nasisira ang relasyon ng dalawang mag-asawa, ng babae at lalaki, doon sa mga anak, ang impact nito, sa halip maging pagpapala sa kanila, ang pamilyang kinabilangan nila, nagiging masakit na karanasan sa kanila na napabilang sila sa pamilya na yon. Alam niyo po, Sino naniniwala? Dapat ang pamilya masayang ala-ala iniiwan sa mga anak. Totoo ba ba yan? Sino naniniwala? Dapat ang iniiwan ng pamilya sa naala-ala sa mga anak, isang napakasaya na ala-ala. Sino po naniniwala? Dapat ang iniiwang ala-ala ng pamilya sa mga anak, magandang ala-ala at mabubuting ala-ala. Ang problema, una, wala namang masayang ala-ala ang pagiging broken family lahat masakit. Totoo po ba yun? Wala namang masayang ala-ala ang pagiging broken family. Lahat ng ala-ala ng pagiging broken family, masakit na ala-ala From day one ng pagiging broken family, masakit ng ala-ala na yon. na iniwan siya bilang isang anak. Sino po naniniwala? Yung unang gising mo na broken family na kayo, masakit na ala-ala na yon eh yung iniiwan nun sa isang anak. Sino po naniniwala? Yung unang birthday mo, na broken family kayo, ang sakit na nung ala-alang iniiwan nun sa iyong, sa iyong puso bilang anak eh. Alam niyo po, hindi lang sa mga mag-asawa, masakit ang iniiwang ala-ala o dinudulot ng isang pagiging broken family, kung hindi magiging sa mga anak. Yung unang gising niya, na dati buo sila, pag gising niya, sira na sila, masakit yon sa isang anak. Yung unang Pasko, na broken family sila. Yung unang bagong taon, yung unang birthday niya, na broken family sila. Iba ang sakit noon sa isang anak. Kapag ka dumadaan sa ganong sitwasyon ng isang anak, ang isang bata, ang lalim ng pinagdadaan ng sakit noon. Sometimes, hindi ito nakikita ng mga naghihiwalay ng mag-asawa, pero ang totoo, ang lalim ng iniiwan itong sakit sa isang bata. Alam niyo po, maniwala ka sa lahat na nagpaplanong maghiwalay, mag-divorce, mag-iiba bawat Pasko ng isang anak na napabilang sa broken family. Maniwala ka doon po sa mga nagpaplano na maghiwalay, mag-divorce, mag-iiba bawat bagong taon ng isang anak na napabilang sa, sa broken family. Dahil walang iniiwang masaya na alaala ang pagiging broken family. Gaya po nung aking na nabanggit, lahat na alaala -ala ng pagiging broken family, masakit. Ikalawa, wala namang nakakamis na ala alaala ang pagiging broken family. Eh. Lahat gusto mong kalimutan. Totoo po ba yon Lahat ng alaala -ala ng pagiging broken family, alam nyo, dun sa mga na-involved na dito, mga naging biktima nito, lahat yun, kung makakalimutan nila, gagawin nilang kalimutan eh. Wala naman talagang nakakamis na alaala yon. Alam niyo po, kung magagawa mong kalimutan, kakalimutan mo eh kung mabubura mo lang lahat sa puso mo, buburahin mo yon eh. Buburahin mo yung alaala -ala na nagpapaalam na sa iyo yung asawa mo. Buburahin mo yung alaala -ala na nakikiusap ka sa alaala -ala, sa sa asawa mo na wag na kayong iwan ng mga anak mo. Buburahin mo alaala -ala na nakikiusap anak mo sa asawa mo na wag na lang wag na lang umalis. Eh. Buburahin mo yung ala -ala na dati magkasama kayong namamasyal, magkasabay kayong kumakain, buo kayong pamilya. Alam niyo po, yung mga taong nasangkot, naging biktima ng broken family, kung mabubura lang nila yung ala -ala ng lahat na yon sa kanilang buhay, buburahin nila eh. Kasi sobrang sakit nun eh. Yung mga ala -ala na yung anak mo kikig-usap sa daddy nila na wag nang umalis, sobrang sakit nun. Yung nakikigusap ka na kayo na lang ang piliin, sobrang sakit nun. Alam niyo po, ano pinapakita nito? Bawat ala-ala buo pa kayo, sobrang sakit pagka bumabalik sa ala-ala mo eh. Sa mga naging biktima po ng broken family, ito ang totoo eh. Bawat ala-ala na sama-sama pa kayong namamasyal, sama-sama pa kayong kumakain, nabuo pa kayong pamilya, bawat ala-ala ng pagpapaalam ng asawa mo sa'yo, pagpamakaawa mo sa asawa mo, pagmamakaawa ng anak mo, na huwag kayong iwan, lahat yun sobrang sakit na ala-ala sa isang asawa, sa isang anak na naging biktima ng broken family. Ikalawang consequence, ikatlong na consequence, sa halip maging pagpapala, nagiging ugat ng pagtatanim ng hinanakitang pamilyang nasira. Ito po ang totoo. Hindi lang siya nagdadala ng sakit, nagiging ugat siya ng pagtatanim ng sama ng loob. Alam niyo po, lahat ng biktima ng broken marriages, broken relationship, broken family, nagtatanim o natatanim sa kanilang puso ang hinanakit. What does it mean? Una, ang pangiiwan sa asawang babae, tandaan nyo po, lalo na sa mga asawang lalaki, binhi ito ng itinanim ng lalaking nang iwan. Ang pangiiwan sa asawang babae, binhi ito ng hinanakit na iniiwan ng asawang lalaki. Posible bang, totoo ba, posible magbunga na yung itinanim niya yun ng lalaking nang iwan sa asawa? Ang tanong, ano ba yung posibleng maging bunga ng hinanakit na yon? Alam niyo po, posibleng pag gusto mo nang bumalik ng lalaki, wala na siyang babalikang marriage eh. Ito po ang totoo, hindi lamang na lahat nung nang iwan, may binabalikan pa eh. May mga nang iwan, dahil doon sa itinanim nilang samanan loob sa puso ng kanilang asawa, hindi na nila nabalikan. At yun yung realidad ng buhay. Hindi naman lahat ng nang, nang iwan, nung bumalik, may binalikan pa. Ito yung isa sa mga bunga ng pangiiwan eh. Pag gusto mo nang bumalik ng isang lalaki, wala na siyang babalik ang tahanan, wala na siyang babalikang ang pamilya. Ito po yung realidad. Hindi siya, hindi siya isang kwento lang sa pelikula na napapanood, kundi nangyayari talaga sa totoong buhay na yung mga nang iwan, minsan, pag bumabalik, wala nang babalikang asawa, wala nang babalikang tahanan, wala nang babalik ang pamilya. Ganong kalalim ang balik sa lalaki na nang iiwan ng asawa. Ganong ka ang balik sa nang iiwan ng asawa at ganong kahirap ibalik ang sinayang na marriage. Marami pong marriage na sinayang hindi na uli nabalikan. Ikalawa, ang pangiiwan sa anak, binhi ito ng hinanakit na itinatanim ng ama sa puso ng mga anak na iniwan. Sino po naniniwala? Wala namang anak ang hindi nasaktan ng iwan ng kanilang ama. Totoo po ba 'yon? Wala namang anak na na, na hindi nasaktan nang ipagpalit sila ng kanilang ama sa ibang pamilya. Walang walang anak na hindi nasaktan nang makita niya, malaman niya na 'yung tatay niya may iba ng kasama. Alam niyo po, lahat ng anak na iniwan ng kanilang ama, nasaktan. Walang kwenta kahit na gaano pa karami yung isustento mo, kahit gaano pa karami yung oras na ibigay mo pag libre ka, the fact na iniwan mo yung anak mo at pinagpalit mo ang kanyang nanay sa iba, masakit na yun sa isang bata. Mahirap nang gamutin yung ganong klase ng sakit sa isang anak. Alam niyo po, lahat ng abandon ng anak, nakaranas sila ng inner brokenness, ng paternal absenteeism, at ng tinatawag natin ng nag-iiwan ng matagal, binibit-bit na sakit ng kalooban sa kanilang puso. Iyon yung nagiging impact nito sa isang anak na iniwan ng ama. At ito po ang totoo, kahit hindi kumikubo ang isang anak, tandaan nyo po, na iniwan, lalo na ng kanilang tatay, sa puso niya maraming tanong, maraming bakit, sa puso niya, maraming tampo, maraming hinanakit, at maraming sana. Kasama dun sa puso ng isang bata na iniwan ng tatay, yung sana hindi na siya iniwan, sana hindi na sila naging broken family, at sana hindi na yon ang kanyang naging tatay. Alam niyo po, yung mga kinakounsel ko, ang sabi ng kanilang anak, sana hindi na lang siya ang daddy ko. Ganong kalalim. Just imagine ang nagsasabi noon, mga bata, maliliit na mga bata, sa maliit, sa murang edad, natataniman sila ng hinanakit dahil sa ginagawa ng kanilang ama. Alam niyo po, again, ganong kalalim ang dinadala na sakit sa puso ng isang tao ng isang asawa, ng isang anak na nagiging biktima ng broken family. Now, the question is, ano nga ba madalas na pinanggagalingan ng pagkasira ng marriage? Alam niyo po, bagamat napakarami na nating na-discuss regarding dun sa mga sources, dun sa mga factors, bakit, bakit nasisira ang pamilya, alam niyo po, napaka-importante, lalo na dun sa mga mag-asawa na ngayon, dun sa mga mag-aasawa pa lang, makita na ano ba yung mga posibleng na pwedeng sumira sa kanilang marriage. Alam niyo po unang-una, maraming lalaki madaling maakit ng maganda na, sa ganda ng iba eh. Totoo po ba yan? Sino aminado? Maraming mga lalaki madaling maakit sa ganda ng iba. Alam niyo po, hindi mo pwedeng sabihin na hindi ka na sa ganda ng iba eh. Bilang lalaki, alam niyo po, ito yung realidad eh. Maraming mga lalaki, alam niyo po, ang daling maakit sa ganda ng iba. May mga lalaki, alam niyo po, pala, palahanga naman talaga sa ganda ng iba eh. Sino po aminado? Palahanga siya sa mga magaganda. Hindi lang sa babae, kundi sa marami mga gandang bagay sa buhay. Totoo po ba yan? Ang problema, minsan, alam niyo po, may mga lalaki hindi kontento sa paghanga lang eh. Marami lalaki, they cross the boundaries of admiring beauties of other women. Ano ang resulta nito? Pagka nagko-cross tayo doon sa boundaries ng paghanga lang, magsisimula ka ng kumunekta doon sa hinahanga ang babae, magsisimula ng mag-friend request, pag inaccept ang friend request, pangalang panglalaki ilalagay doon sa cellphone eh. Tandaan nyo sa mga asawa, kahit doon sa mga girlfriend pa lang, tandaan nyo, hindi ko mo pangalan lalaki yung nando doon sa phonebook ng uh, boyfriend mo o ng asawa mo. Lalaki nga yun. Alam nyo po, pag inaccept na yung friend request, pangalan panlalaki lalaki ilalagay at magsisimula ng magtago ng maraming bagay sa kanyang asawa. What does it mean? Ito po ang totoo. Una, ang panluloko sa asawa, laging desisyon at hindi kailanman nagkataon. Tandaan niyo po, wala naman talagang panluloko sa asawa na nagkataon eh. Totoo po ba, ba yan? Wala naman talagang pag -chat, chat sa ibang babae na nagkataon eh. At wala namang pagkikipagkita sa ibang babae na nagkataon din. At walang pakikipagrelasyon sa isang babae o sa ibang babae na nagkataon lang din. Nung ikaw ay mag-friend request, nung ikaw ay makipagkita nung ikaw ay makipagrelasyon lahat 'yon desisyon 'yon at hindi nagkataon lahat ng paglilihim tanda niyo po lahat ng paglilihim sa asawang babae mukha ito ng pagtataksil na sinadya at hindi nagkataon lahat ng pakikipaglapit sa ibang babae na hindi mo asawa ay mukha ng pagtataksil at hindi na sinadya at hindi nagkataon. At lahat ng pakikipagtagpo sa ibang babae, tandaan nyo po, lahat ng pakikipagtagpo sa ibang babae na hindi mo asawa ay mukha ng pagtataksil na sinadya at hindi nagkataon. Lahat ng yon nangyari, inisip mo muna. Lahat ng yon nangyari, pilinano mo muna. At lahat ng yon bago nangyari, ginusto mo muna. Iyon yung realidad. Ikalawa, ang panloloko sa asawa ng paulit-ulit para siyang kumunoy na paulit-ulit o unti-unti, hindi ka na makakaalis. Tandaan niyo po. Kapag ka ang panloloko sa asawa, nagiging paulit-ulit na siya para na siyang kumunoy na hindi mo na maalisan. Alam niyo po, unti-unti nalulubog ka ng gusto unti-unti nawawalan ka na ng pagkakataon na kumawala dito at unti-unti nawawalan ka na ng pagkakataong itama ito. Pagka ang panloloko, pagtataksil ay nagiging paulit-ulit na, ito na yung nagiging resulta nito. Unti-unti ka nang nalulubog, nawawalan ka na ng kakayanang kumawala dito at the same time, nawawalan ka na rin ng pagkakataon na maitama ito. What's the point? Tandaan niyo pong lahat. Lalo na sa mga lalaki. Pag hindi ka huminto sa unang pagkakamali mo, yung pangalawa, posible pang masundan ng pangatlong pagkakamali. Pag hindi ka huminto sa unang panloloko mo, yung unang panloloko mo, pwedeng masundan ng pangalawang panloloko, pangatlong panloloko, at pag hindi ka huminto sa unang pagtataksig mo, Pwede siyang masunda ng pangalawa, pwede siyang masunda ng pangatlo. Hanggang sa dumating yung point, kahit gustuhin mo pang itama yung pagkakamali mo, hindi mo na magagawang itama. Hanggang sa dumating yung point, gustuhin mo mang huminto na sa pagtataksil mo, sa panluloko mo, hindi mo na maihinto. Ganon kadelikado kapag ka ang panluloko nagiging paulit-ulit sa asawa. Ikalawang, madaling manakit sa asawa pero mahinahon sa iba. Bakit nasisira ang isang marriage? Hindi lang naman madaling maakit sa ganda ng iba ang isang lalaki kung hindi may mga tao din naman na napaka, napakahinahon sa iba pero mapanakit sa asawa. Alam niyo po, kaya nga Tama yung sabi nung isang nag-comment doon sa sa poster natin about dito sa sa message. Sabi niya, may meron namang police station sa bawat bayan, bakit kailangan pang kailangan pa ng divorce bill kung nananakit ang asawa, bakit hindi ipakulong? Alam niyo po, kung pag-iibayuhin lang yung pagpapatupad ng batas at kung kung aayusin lang mas magiging maayos at may iiwasan yung pananakit sa asawa eh. Totoo po ba yun? Pwede namang iwasan yon eh. Sino naniniwala? Pwede namang maiwasan yon. Pwede namang, wala nang babaeng masakta ng kanilang asawa. Halimbawa, yung kung meron lang, magpapasa ng bill na akma pa lang sa babae, parurusahan na yung lalaki, o kaya, kapag kayong sinakta ng isang beses, sinuntok yung asawang babae, kung merong batas na kapag ka ng ang ginawa, napatunayan, ang parusa, pagdating dun sa kulungan, lahat ng preso susuntok dun sa asawa mo, baka wala nang mananakit ng asawa. Alam niyo po, again, minsan ang problema, hindi naman yung batas eh, yung pagpapatupad ng batas. Again, may mga Lalaki ang daling manakit ng asawa pero napakahinahon sa iba. Napakagalang sa iba pero napakagaspang sa asawa. Napakagilu sa iba pero napakamapanakit sa asawa. Alam niyo po, sino naniniwala? Napakapangit ang idudulot ng pananakit ng asawang lalaki sa asawang babae. Totoo po ba yun? Kaya nga dito dapat malino sa lahat ng lalaki may asawa, mag-aasawa pa lang, lalo na sa mga young pro natin, <clears throat> kung ikaw, kasama ka sa church, nakikinig ka ng mga mensahe, dapat malino sa'yo na kahit kantiin, hindi mo kakantiin yung asawa mo. Kasi malino sa'yo na ang pananakit sa asawang babae ay napakapangit ang pwedeng idulot sa kanilang marriage. That doesn't mean, una, pag nasimulang o nagsimulang manakit ang asawang lalaki, nagbibigay na siya ng dahilan sa asawang babae para layuan siya bilang protection sa sarili nito. Sa lahat po ng lalaki, tandaan nyo, pag sinimulan mong sakta ng asawa mo, binibigyan mo siya ng dahilan para lumayo sa iyo. Alam niyo po, sino naniniwala? Unang pananakit pa lang ng asawang lalaki, dapat lumayo na ang babae bilang protection sa sarili niya. Totoo ba yan? Yung unang pananakit pa lang sa'yo, dapat lumayo ka na. Huwag mo nang intayin, nasusundan pa yung pananakit sa'yo. Alam niyo po, sino naniniwala? Ang pananakit ng asawang lalaki, nagdad, nagbibigay ng dahilan para piliin ang babaeng umalis na lang sa piling ng lalaki. Alam niyo po, ako personal kong pananaw, lalo na mga anak ko, puro babae, once na sinaktan siya, ang lagi kong paalala sa aking mga anak, bumalik agad ng bahay. Alam niyo po, napakasakit kasi noon, lalo na sa isang magulang, yung pinalaki mo yung anak mo, inayos mo yung anak mo, tapos pag nag-asawa, sasaktan lang nung asawa niya. Napakasakit noon. Alam niyo po, kung meron mang hindi dapat tinitiis ang asawang babae, sa lahat po ng babae, tandaan niyo, yung pananakit ng asawang lalaki. Huwag yon. isin yun. Tandaan niyo po, sa lahat ng babae, hindi kailanman sinama ng Diyos sa purpose, na, sa purpose ng marriage, yung sakta ng lalaki ang babae. Hindi kasama yon sa purpose ng marriage. Sa lahat ng asawang babae, tandaan nyo, labag sa batas ng Diyos at sa batas ng tao na sakta ng asawang babae. At sa lahat mo ng asawang babae, walang karapatan, tandaan nyo, walang karapatan ang kahit na sinong lalaki, kahit na asawa mo pa, nasaktang ka. Kahit siya pa bumubuhay sa'yo, tandaan nyo po, walang karapatan ang kahit na sino, nasaktang ka. Pag sinaktang ka, huwag muntisin, bitbitin mo yung mga anak mo, kung may pera sa bahay nyo, dalin mo lahat, huwag kang magtitira, at umalis ka. At kung ikaw naman ang nagpatayo ng bahay, paalisin mo at huwag mong pababalikin hanggat hindi tumitino yung asawa mo. Hindi tinitiis ang pananakit, lalo na physical. Alam niyo po, tandaan niyo, pag ang pananakit na sundan pa at wala kang ginawa, makakasanayan ng asawa na sinasaktan ka na lang lagi. Ikalawa, pag nagsimulang manakit ang asawang lalaki, nagsisimula na rin siyang mawalan ng authority sa marriage at sa pamilya. Ito po ang totoo. Nawawalan ng authority sa marriage ang lalaking mapanakit sa asawa, nawawalan ng authority sa pamilya, nawawalan ng authority sa asawa niya ang isang lalaki na mapanakit sa asawa. Sa lahat po ng asawang lalaki, maniwala ka, kahit hindi sabihin ng anak mo, the moment na makita niyang sinasaktan mo ang nanay niya, nawawalang ka ng karapatan na igalang ng anak mo. Tandaan niyo po, kahit hindi sabihin ng pamilya mo, oras na masaktan mo ang iyong asawa, mag-iibatingin sa iyo ng pamilya mo. And another factors na pinanggagalingan bakit nasisira ang pamilya. Hindi lang dahil madaling matukso, madaling maakit sa maganda, hindi lang dahil mapanakit ang isang lalaki, madaling gumastos sa iba, pwera lang sa asawa. Alam niyo po, isa sa mga dahilan ng pagkasira ng marriage, pinansyal. Alam niyo po, isa sa mga dahilan ng pagkasira ng relasyon, ng pamilya, maling pagtrato pagdating sa usapin ng pera. Yung bang kasama doon, yung pagtatago ng pera sa asawang babae. Sino po rito nasasaktan pag pinagtatagoan ng pera ng asawa? Totoo po ba? Masakit yun? Pag pinagtagoan ka ng pera ng asawa mo? Masakit yun. Yung akala mo, walang wala, pero ang dami pala. Walang-wala sa'yo pero ang dami para sa barkada? Ang dami para sa iba? Ano pinapakita nito? Una, ang paglilihim ng asawang lalaki sa usapin ng pera sa asawang babae, kawalan ito ng tiwala at respeto sa asawang babae. Tandaan nyo po, kapag ka ang, ang asawang lalaki mapaglihim pagdating sa pera, pinapakita nito ang kawalan ng tiwala sa asawang babae at kawalan ng respeto isa sa mga pinakamasakit na pwedeng maranasan ng isang babae sa marriage, hindi siya nire-respeto ng asawang lalaki pagdating sa pera. Hindi siya pinagkakatiwalaan ng asawang lalaki pagdating sa pera. What's the point? Sa lahat po ng mga asawang lalaki, tanda nyo, walang masama na tumulong sa magulang, pero pag mo sa asawa mo, silently, pinararamdam mo, pinamumukha mo sa asawa mo na hindi mo siya nire-respeto. Again, wala pong masaman tumulong at dapat naman talagang tumulong sa magulang kahit na may pamilya ka na. Pero, yung ilihim ito sa asawa mo, iyon yung masama. Kasi pinamumukha mo sa asawa mo na hindi mo siya pinagkakatiwalaan, hindi mo siya nire-respeto eh. Sa lahat po ng mga asawa na lang, tandaan nyo, walang masamang tumulong sa mga kamag-anak eh. Pero pagka inilihim mo to sa asawa mo, ipinamumukha mo sa asawa mo na hindi siya katiwatiwala tiwala eh. Kaya hindi mo pinaalam eh. Ito po ang totoo. Tandaan nyo, lahat ng issue sa respeto within marriage pwedeng sumira sa pagsasama. Lahat ng issue ng trust within marriage pwedeng sumira ng pagsasama. Hindi lang issue sa damdamin, kundi yung issue sa pera. Pag hindi mo pinagtitiwalaan ng asawa mong babae pagdating sa pera, pe pwedeng sumira ito ng inyong marriage. Kasi nga, ang pinakikita nun, wala kang respeto at hindi ka nagtitiwala sa asawa mo. Ikalawa, ang pagkakait sa asawang babae ng pera, hindi makataong pagtrato. Sino po naniniwala? Hindi naman makataong pagtrato yung pinagkakaita ng asawang babae ng pera eh. Pero ubus biyaya sa iba eh. Hindi Sino po naniniwala? Napakamaling pagkaitan ng pera yung asawang babae. At napakamaling kinakawawa ang babae pagdating sa pera. Why? Tandaan niyo po sa lahat ng mga asawang lalaki at sa mga mag-aasawa ng mga lalaki, ng mga young pro natin, tandaan niyo ha, kung may unang-unang nagpapala sa asawang babae, dapat asawang lalaki. Ikaw yung dapat na unang-unang nagpapala sa asawa mo kung may unang-unang nagpapasaya sa asawang babae gamit ang pera, dapat ikaw yon. At kung may unang-unang natutuwa dahil nabe-bless ang asawa mo, dapat ikaw yon. Tandaan mo, tandaan niyo pong lahat, sa lalo, lalo, na sa mga lalaki, eh? hindi katulong na ang asawa na pagbinigyan ng pera, puro pampalengke lang. Hindi mo trabahante ang asawa na pagbinigyan mo ng pera, hanapan mo lagi ng ulat. At hindi ibang tao ang asawa na kailangan pang manghingi sa'yo bago mo bigyan. Dapat hindi ganun ang trato sa asawa. Maniwala ka ang asawang lalaki na mapagpala sa asawang babae, pagpapalain ng Diyos. Pag mapagpala ka sa asawa mo, mas pagpapalain ka ng, ng, ng Panginoon eh. Tandaan niyo po, ang asawang lalaki na mapagbigay sa asawang babae, lagi kang bibigyan ng Diyos. At maniwala ka, ang asawang lalaki na hindi madamot sa asawang babae, hinding-hindi pagdadamutan ng Diyos. Pag ang lalaki ay mapagpala sa kanyang asawa, mas pagpapalain siya ng Diyos. Kasi alam ng Diyos na mabuti yung pinagdadalan mo ng pera mo. Pag ang lalaki ay mapagbigay sa kanyang asawa, mas lalo siyang bibigyan ng Diyos. At pag ang lalaki hindi madamot sa kanyang asawa, hinding-hindi siya pagdadamutan ng Panginoon. Now, the question is, paano ba may iwasan ang pagkasira ng isang marriage? Sino po naniniwala? Lahat ng dahilan para masira ang marriage, pwede namang maiwasan. Totoo po ba, ba yan? Walang dahilan na hindi pe pwedeng maiwasan, lalo na sa pagkasira ng marriage. Ano yung, ano yung pe pwedeng gawin para hindi masira ang marriage? Alam niyo po, unang-una, simple lang naman eh maging tapat sa asawa. Ang sabi doon sa Proverbs chapter 5, verse 15, yung ginamit ko po, kinuha ng conversion nito, yung Good News uh, Britain, United Kingdom version, ang sabi doon, Love your wife, your only one wife. Sino po naniniwala? Hindi naman dapat gawing komplikado yung usapin ng katapatan sa asawang babae. Totoo po ba, ba yan? Hindi naman dapat gawing mahirap And at the same time, hindi naman dapat gawing napaka-imposible na maging tapat ang isang lalaki sa kanyang asawa. Sino po naniniwala? Posible naman na maging tapat ang isang lalaki sa kanyang asawa. Totoo po ba yan? Sa mga lalaki, sino rito naniniwala? Posible naman na maging tapat ka sa asawa mo. Alam niyo po, again, anong pinapakita nito? Una, ang katapatan sa asawang babae, ito yung magliligtas sa asawang lalaki sa maraming problema maniwala ka, pagtapat ka sa asawa mo, maliligtas ka sa maraming problema. Alam niyo po, walang gugulo, tandaan niyo, wala nang gugulo pa sa isip ng asawang lalaki na nambababae. Wala nang gugulo pa sa buhay ng asawang nambababae. At wala nang gugulo pa sa sitwasyon ng asawang nambababae. What's the point? Isipin mo, Nung hindi ka pa ng bababae, asawang babae mo lang iniisip mo eh. Pansin ninyo? Nung asawang babae, nung yung asawa mo pa lang iniisip mo, sumasakit na ulo mo eh. Nang madagdagan pa ng iba, mas lalong sumakit ang ulo mo. Alam niyo po, isipin mo, nung hindi ka ng bababae, malaya ka nagsay cellphone, malaya ka lumalabas, malaya kang namamasyal, pero nung mambabae ka, lagi nang patago ang cellphone mo, lagi nang patago yung paglabas mo, lagi nang patago yung pamamasyal nyo, lahat ng ginagawa mo puro patago na. At isipin mo, ito pa ang pinakamatindi. Nung hindi ka nang bababae, malapit sa iyo mga anak mo. Pero nung mambabae ka, nagsimulang lumayo ang loob ng mga anak mo. Maniwala ka, kahit sabihin ng mga anak mo na mahal ka nila, at the back of their heart, may malalim na hinanakit dahil sa ginawa mo sa nanay nila. Ikalawa, ang katapatan sa asawang babae, hindi ito tungkol sa may tukso o wala eh. Tungkol ito sa kung sino ba para sa iyo ang asawa mo. Alam niyo po, sino naniniwala sa mga asawang lalaki, may tukso o wala, pwede kang mag na tapat sa asawa mo. Totoo ba, ba yan? Sa mga boyfriend, sino naniniwala? Si Rendon, kahit may lumapit sa iyo, kaya mo mag-stay na tapat kay Danica? Parang hindi ka makasagot. Alam niyo po, ang katapatan sa asawang babae, hindi ito usapin kung may lumalapit sa iyo, may nagpapakita ng motibo, may nagbibigay ng, ng motibo. No, hindi gano'n. Ang katapatan sa asawang babae ay usapin kung sino ba sa iyo ang asawa mo. Kung ano ba sa iyo ang asawa mo. Hindi sa kung meron bang nagbibigay ng tukso, may lumalapit, may nagbibigay ng motibo. Anong pinapakita nito? Sa may tumutok sa sayo, kung mag i ka ba sa asawa mo, ang pinapakita nito, nasa pagrespeto mo sa asawa mo. Wala sa may lumalapit sa iyo kung mag i ka bang tapat sa asawa mo. Wala sa may tumutok sa iyo. Wala sa may nagpapakita ng motibo nasa pagmamahal mo, nasa pagpapahalaga mo, nasa pagrespeto mo sa asawa mo kung mag stay ka bang tapat. Ikalawa, para manatiling tapat o maayos, buo ang marriage, simple lang, maging mabuti sa asawa bago sa iba. Sabi doon sa Colossians chapter 3, verse 9, Husband, love your wives and do not be hers with them. Alam niyo po, bago ka maging mabuti sa iba, sa asawa mo muna. Bago ka maging magiliw sa iba, sa asawa mo muna. At bago ka maging mahinahon sa iba, sa asawa mo muna. What does it mean? Wala pong asawang babae ang deserve pagsalitaan ng masakit ng asawang lalaki. Alam niyo po, dapat hindi na kultura natin eh. Lalo na mga Pilipino. Sino naniniwala? Ang mga Pilipino mababait na tao. Lalo na mga lalaki, magagalang. Alam niyo po, dapat hindi na naririnig sa atin na nagsasalita tayo ng masakit sa ating asawa na babae. Walang sino mang babae ang dapat pinagsasalitaan ng masakit. Walang sino mang babae, tandaan nyo po, ang deserve na minumura ng asawa niya. Walang sino mang babae, tandaan nyo, ang deserve na sinasaktan verbally ng kanyang asawang lalaki. Tandaan nyo po sa lahat ng asawang lalaki, ha? Hindi mo alipin ng asawang babae para pagsalitaan ng masakit na salita. Hindi mo alipin ng asawang babae para murahin mo anumang oras na gusto mong murahin. At hindi mo alipin ng asawang babae para sabihan mo lahat ng gusto mong sabihin. Maniwala ka, bawat masakit na salitang binabato mo sa asawa mo, nagbabawas yun ng respeto sa kanya. Respeto niya sa iyo bawat pagmumura mo sa asawa mo, nagbabawas yun ng pagmamahal niya sa'yo. Eh. At bawat pang iinsulto mo sa asawa mo, nagtutulak sa kanya palayo sa'yo. At ikalawa, walang asawang babae ang magtiti sa loob ng marriage kasama ang lalaking masakit magsalita. Ito po ang totoo. Bagamat ang gusto ng Diyos manatili hanggang sa dulo ang isang marriage, pero marami pong mga babae, hirap na hirap tiisin ang masakit na salita mula sa asawa. Sino po naniniwala? <coughs> maraming asawang babae, kayang tiisin na walang pera. Pero hindi kayang tiisin ang masakit na salita mula sa asawa. Totoo po ba yan? Maraming babae, kayang tiisin ng gutom eh. Totoo po ba yan? Pero hindi yung masakit na salita mula sa asawa. At maraming babae, kayang tiisin yung pagod sa loob ng bahay, yung mga gawain bahay, pero hindi yung pagmumura, yung pangiinsulto, yung mga masasakit na salita mula sa kanyang asawa. Why? Kasi nga ito ang totoo, tandaan niyo po. Sa bawat masakit na salita galing sa asawang lalaki, pagtapak ito sa pagkatao ng asawang babae. Ito ang totoo, bawat pagmumura galing sa asawang lalaki, pagtapak ito sa pagkatao ng mga magulang ng asawang babae pag minumura mo pala yung asawa mo babae, hindi mo lang tinatapakan ang pagkataon niya, maging yung pagkataon ng mga magulang niya. At ito po ang totoo, bawat pang iinsulto galing sa asawang lalaki, pagtapak sa pagkatao ng pamilya ng asawang babae. Kaya nga hindi mo dapat minumura ang pinagsasalitaan o iniinsulto ang babae dahil ito ay pagtapak sa pagkataon niya, pagtapak sa pagkataon ng mga magulang niya at pagtapak sa pagkataon ng kanyang pamilya. And finally, para manatiling buo ang isang marriage, simple lang, maging mapagbigay sa asawa. Ang sabi doon sa 1 Peter chapter 3, verse 7, Husband, must give honor to your wife. Sino po naniniwala? Ang pagbibigay ng pera sa asawang babae, hindi dapat tingnan udyok ng tungkulin, kundi udyok ng pagmamahal. Totoo po ba yan? Dapat hindi mo siya tinitingnan tungkulin pag binibigyan mo yung asawa mo. Dapat ito ginagawa mo dahil mahal mo yung asawa mo. Sino po naniniwala, ang pagbibigay ng pera sa asawang babae hindi dapat tingnan na udyok ng obligasyon kung hindi udyok ng pagrespeto? At sino po naniniwala, ang pagbibigay ng pera sa asawang babae hindi dapat tingnan udyok ng responsibilidad kundi udyok ng pagpapahalaga? What does it mean? Napakasimple ang prinsipyo ng Diyos. Kung mahal mo asawa mo, hindi mo pagmumukhaing kawawa sa pera. Napaka-simple ang prinsipyo ng Diyos. Kung neri-respeto mo ang asawa mo, hindi mo siya pagmumukhaing kawawa sa pera. At napaka-simple ang prinsipyo ng Diyos, kung pinapahalagahan mo ang asawa mo, hindi mo siya pagmumukhaing kawawa sa pera. Alam niyo po, gaya ng tinuturo sa atin ng Panginoon, napakaraming pe pwedeng panggalingan ng problema sa marriage kawalan ng katapatan sa asawang babae, mapanakit na pananalita at mapagkait na pakitungo sa asawang babae. Pero alam niyo po, naniniwala ako lahat ng ito yan, lalo na ng asawang babae, ng asawang lalaki. <clears throat> Kung pangingibabawin lang 'yung pagmamahal sa asawang babae kaysa anuman tukso naniniwala ako na lahat ng ito mapagtatagumpayan ng asawang lalaki kung pangingibabawin lang ang respeto sa asawang babae sa halip pagsalitaan ng masakit. At naniniwala po ako na lahat ng ito mapagtatagumpayan ng asawang lalaki kung pangingibabawin lang ang pagpapahalaga sa babae, sa asawang babae, sa halip pagkaita ng pera. Again, marami pong pwedeng maging dahilan para masira ang marriage. Pero simula't simula pa lang, ang layunin dito ng Panginoon, manatili ito hanggang sa huli na buo. Hindi po nagkataon na ipinarinig sa iyo ng Panginoon ang mensaheng ito. Dito sa physical service, sa online service, dahil kung may gusto man ng Diyos, manatiling buo ang pamilya mo. Kung meron mang gusto ang Diyos, one day, pag nagka-pamilya ka, hindi masira ang pamilya mo. Hindi masakta ng mga anak mo. At kung meron mang gusto ang Diyos, kung ikaw man ay naging biktima ng broken family, after na marinig mo tong, gumaling ka dun sa sakit na dala ng pagiging biktima ang broken family. Let us pray. Panginoon, sa umaga ito, nagpapasalamat po kami sa iyo. Salamat sa paalala mo na mayroon pang mga anak mo na naniniwala na pwedeng manatiling buo hanggang sa huli ang marriage. Panginoon, sa lahat po na nakakarinig ng mensaheng ito, sa lahat ng mga naririto na mag-asawa, maging sa mga nasa online service, basbasan basan mo po ang kanilang pagsasama na manatiling buo. Basbasan basan mo ito, Panginoon, ng katatagan. Basbasan basan mo po ito ng katapatan. Basbasan basan mo po ito ng pagpapahalaga sa isa't isa. At basbasan basan mo po ito, Panginoon, ng pagrespeto sa isa't isa manatili sila hanggang sa huli na buo, magkasama, nagmamahalan at nagre-respetuhan. At doon po sa mga naging biktima ng broken marriages, broken family, broken relationship, tulungan mo po sila na gumaling, makapagsimula, makabangon mula sa pagbagsak ng kanilang marriage. Salamat po sa pangalan ng aming Panginoon Hesus, ng Ama ang dalangin. Amen. God bless you.